Oh, good morning. Meron naman tayong gagawin ngayon. Yung dating tambutso niya nasira. So, ito yung bagong binili. Ito yung ating ikakabit ngayon sa sasakyan niya. So, tara. Gawin natin. Kabit natin itong bagong sikanhan na tambutso. Mga eskwelahan, dito nagikan naman sa gantihan na. Matabot sa taha. Pero paano gitu mga anak wala na ito rin diba? Pagbangon. Sa isinta, bunga kayo ng mga inahanap ko. Suot ra kaya kung kitchen nga 2 ka kilo? Pwede. Kano naman ito? Sa inyo, ang daan na biig. Ito, kain ko sa na. O gani ko nag-absent ko. Patod lang ako. Go, lupa lang. Yes, thank you. Malamig sa lechon. Mahal kayo lechon. Ay, unay rin yung baboy eh. Mahal na kayo ba? Kaya talagang sarap ito ano? Hindi ka naman kung pa. Pag kadang ang tumangan sa paugangan na lang. Babae ka nun kung nakapulis magtanong na lalaki yung punlalo na yan natin nakaugangan kung straight ka dito ada sa nga sa kaon na dito sa kampo gusto nyo sa una ba yan pinagkawin na ba yung bata dito Garaan na to. Pwede ra is tag 1 week. Kapoy tag sa.
ko na dyan, doktor, abogado, ano ba? Pagpag-notarize ng tumpak. Ano yun? Pinaka po. Doktor, o, resita, ganito na yung mga ganito. Check up. Ganyan, ganito, nagpuman. Bata na yun. Saan man din. Perting, bahala nga akong sulat. Nakang-depende siya siyempre. Nakagib na. Oo. Gano'n lang siya. Nagkuhan na dira, nag-announce na bonus. Wala pa. Pasigilis pa. Nagka na mo kay Gagi na sa mga kanong mag-school. And guys, sumala na itong sitting. Ato na ni karong i-pull with ay.
itawod. Ato lang itawod sa sakyanan. Itawod na nato. Tamang agil. Pina ka ng cellphone? Ay. Ay, pagtawag dyan. Oh. Ay. Pagtawag mo. Pagtawag lang eh. Lang yun, no? Diba, di mo cellphone? Diba? Maglakaw sila. Maglakaw na, dili ka. Ay, lislaw na pa. Okay. Chat. Chat lang ko. Sige. Ka. Chat lang. Huwag mo lang chat. Hindi ko mo ito, no? Dila sir, lihag na ko kwan sir. Start.
Bumbahay daw gamay, sir. Okay. Ayan, thank you for watching.